guys and welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to style my hair using this Kiss New York InstaWave Automatic Curler. So eto guys, niregalo to sa akin ni Mami nung graduation day ko. Or hindi nung mismo graduation day, before the graduation day, binili niya sa akin to. Ayan, meron pang presyo sa ilalim. So ayan, 2,599. So nabili namin to sa Watsons. So, pag binili nyo to guys, meron siyang instruction sa likod. Ayan. So, tinanggal ko na siya sa box. So, eto na siya. So, ayan, naka-blue na din. Ayan, papakita ko din sa inyo pag i-on siya. So, pag i-on nyo siya, kailangan nyo lang siyang i-long press dito. Ayan. So, pag nag-red siyang ganyan, it means na on siya. Pag nag-blue siya, pwede na siyang gamitin. Sinaksak ko na kasi siya kanina, kaya pwede na siyang gamitin. So, naka-blue na siya. So, tuturo ko sa inyo ngayon kung paano natin magagamit to. Kasi pagka hindi siya nagamit sa tamang way, pwedeng kainin yung hair nyo. Ayan. So, trinay ko na siya sa isang part na to. Ayan. So, kanina kasi kinakain-kain pa yung buhok ko kasi nakalimutan ko kung paano siya gamitin. So, trinay ko muna siya. So, ayan. Kukunin ko lang tong ayan. So, bago pala lahat. Ayan. Suklayin muna natin. So, ayan. So, kuha ka lang ng hair. Tapos, iset aside mo na yung iba. Kasi baka kainin din sila. So, ayan. Kunin nyo lang to. And then, dito. Pasok nyo lang siya sa isa o dalawang ipin. Tapos yan. Yun. So, guys, tandaan nyo, wag nyo siyang i-curl na nakapaganyan yung pwesto. Kailangan nakapatayo siya. Kasi pag nakapaganyan, kakainin lang niya lahat yung hair mo. So, baka may tendency na mapaso ka din. So, ayun, ganun gagawin nyo, nakapaangat siya. So, gagawin ko to sa buong hair ko. Ganon, same procedure. So, ayun guys, in less than 10 minutes, nayari natin siya. Ano siya, parang painless na din siya guys. Kasi kung mapapansin nyo dati kasi nung hindi pa uso yung mga ganito, kapag nagpapa-curl tayo ng hair, is yung straight iron din yung ginagamit. So,
So, super sakit nun pag hinihila, 'di ba? So, ayun. Eto, super painless niya, guys. Tapos, mag-aantay lang kayo. Hindi rin naman siya tumatagal ng 1 minute bago ma-curl. So, ayun. Super saglit na saglit lang. Tapos, kahit gaano kakapal na hair, nakukuha niya kahit manipis or medyo large amount ng hair yung kukunin nyo. So, nakukuha niya or nakukulot talaga niya. Tapos, meron ako ditong malaking suklay. So, susuklayin ko lang siya. Ganyan. Para maging medyo natural yung look niya. Ayan. So, nag-pony lang ako ng hair. Ayan, ginawa ko lang siya parang headband. So, ayan. So, etong suklay na to, free lang to dun sa may cream silk na conditioner. So, yung naka-box. So, free lang siya dun. Ayan. So, suklay-suklayin nyo lang siya niyan. You are so beautiful. So, ayan na siya, guys. So, parang natural lang siya. So, hindi siya mukhang nagkulot-kulot ka, ganun. So, ayan, oh. Lalo na pag sinusuklay-suklay nyo siya, super ganda lang niya. So, kung may time kayo, so, less than 15 minutes ha. Less than 15 minutes, makapag-curl na kayo ng hair. Tapos, ayan, kahit sa daan na kayo mag-ayos-ayos. So, sa next video ko, guys, iiba ko lang ng video. Papakita ko sa inyo kung paano ko inaayos yung bangs ko. Kasi pagka hindi ko inaayos yan, nakaganyan lang yan, guys. Tapos, bagsak. Kasi bagsak na bagsak yung buhok ko. So, sa ibang video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ini-style yung bangs ko nang hindi nasusundot-sundot yung mata ko. Yan. So, ayun. Thank you guys for watching. And if you like this video, please don't forget to like, subscribe, and comment down below for any video suggestions.